Superking, Sparking. Sup mga kaBeyBoys? Welcome back to our channel. So, we're here to another unboxing video dahil di na tayo nakapag-upload ng matagal dahil sa busy, sa mga things, ng modules. So, mag-unbox po tayo ng The End Lucifer. So, The End po ito. Hindi po. At binalik ko po ito kay the Burst, guys, no? Sa Lazada. Sa Lazada. Super bilis dumating yan. Siguro mga ano lang ata to, guys, dumating ng 1 day or 2 days. Meron 2 days lang. Salamat At po, guys, Sir Mac. At Regit. Shoutout ko kay Ninong Lord at Ninong Rondo, Ninong Puti, Ninong Butter at Ninong Zert at Ninong Trail. So, ito po yung gagamitin natin stadium dahil So, meron na po tayong gantong stadium. So, kung naaalala nyo po, kung napapansin nyo po, ito lang po yung mga ginagamit ko sa stadium. Ito guys, mga palengke. At ngayon may wall na siya, guys. Diba, hindi nakatulad to, walang Baka di matamaan yung chunk ko. So, ito na po yung nag-evolve na yung Lucifer. Second evolve. So, itong papakita ko lang po ng mga stats ng Lucifer the End. So, itong Lucifer the End, guys, yung type niya ay defense. At yung system niya ay Superking layer system. At series ay Beyblade Burst Surge. Oo. So, yung release date niya po, guys, no, ay sa November 28, 2020, sabi sa Beyblade Wiki Fandom. Oo, bagong-bago lang din pala yan, no? Ano yung mga parts niya, boy? So, yung chip niya, guys, Superking chip, Lucifer 2, yung ring, yung ano niya, layer or ring, ay The End. Tapos yung forge disc niya, guys, ay Cove. At yung performance tip or driver ay drift. Shoutout kay Adriel, B. Pedro, Tapos yung J, si JTV. tapos si Brader John. Salamat sa... Tapos yung tawag dito yung yung Galaxy Brader ata yun. At sa Assassin Brader Cabis ata. Okay. Salamat po sa panonood. Abay, dahan-dahan mo lang para medyo hindi tayo mateo. Ito po yung siya in 3, 2, 1. Yun, no? Tsaka maganda yung niya. Makulay na yung niya, no? So, ito po guys, no? Ang ganda ng mga sticker niya, guys. Tignan nyo naman yan, sir. Ganda nun, sir. Ang laki, no? Taba. Oo nga, malaki. Pakita ko na lang po yung natin, guys. Ika-compare natin, no? Favorite, yung always na ginagamit kong bay, guys. Itong Ace Dragon. Oh. What the hell? Nakikita nyo naman yan, guys. No? Parang lahat sila umiikot. Yung whole layer niya, guys, pwedeng maikot. Yung kabila, yung ilalim. Ganda nun, sir. Mataba din yung driver, ha? So, parang may umano siya. Umiikot siya, guys. Siguro to, guys, tatayo. So, anin ko na yung photo. Lagay ko na po dyan. Yun, no? Ganda nun, sir. So, ayan pa yung natin, guys, disc natin. Pero isang right, saka left, no? Galing, umikot nga lahat, oh. The End Wall. Yung daw Okay. niya The End Wall. Special. Kapit mo na, boy. Yes, sir. Tapos bubutter
Siyempre guys, babatean natin to. Hirap na itong kanina. Hindi ko alam kung ano ito. Wait lang. So, free spin ata to guys. Free spin. Punta muna tayo sa left guys, no? I mean sa right, syempre, right? Right muna tayo guys. Kunin ko lang po ito guys, kabit ko. Parang mahirap talaga siyang ikabit eh. Kasi ano eh. Yung lahat umiikot guys. Ayun na, ano ko na. Okay na? Yan yung tsura niya? So, ito po yung tsura niya. Tabi mo sa ano boy? Sa Ace Dragon boy. Ace. Grabe oh. Umiikot siya sir. Hmm? Okay. Left Round spin. 1. 3, 2, 1 Left eh. spin. Eh? Di bash. Osh. At least naka-spin still ka pa rin ka. Ayun. Spin still. Okay. Okay. Round 1, Lucifer the End. Left spin to boy. Nga! Left yan oh. Repat. Oh. Yeah. 3, 2, 1. Round 2. Okay. May under na ako yun. Oh. Okay. Mo agad Go siya. boys! Masidado! Lucifer kayo nanalo. Oo. O round 2, Lucifer Oh, the right End naman ulit. tayo, right naman tayo. Tika na nga, right spin ko to. 3, 2, 1. Pag right spin siya, medyo aggressive siya. Pag left spin siya, sa gitna lang siya. Parang defense type siya, boy, no? Oh. Medyo mahina yung ano niya. 3, 2, 1. Oh, pag right spin, attack mode siya. Oh! Lumalab. Oh, buhay pa. Hindi! Abing out yan! Ah, ganon? Pag right spin siya, parang Maring attack out, mode so, siya. sa Pero pag round left 4, spin, Ayaw mo pa, ayusin mo. baba ako na nga. Ace Dragon ang winner. So ito po ay Ace Dragon versus Lucifer the End. Ibababa ko na agad to. Oh. Kunin ko Activated lang, na yung, kunin ko lang, yung sir. features niya. Tignan natin ngayon, boy. Okay. Wait lang. Left spin, activated yung feature niya. Parang awaken nga ata. Patawag nito. 3, 2, 1. O, pag left spin, defense mode siya. Pag right spin, ano siya, attack mode. O, diba? Okay, try mo. Try natin yung pinagsabi mo dyan. Para mas ganda pa tong murang bili namin na 100 lang kaysa sa 450, 470 sa Lazada na ano. Parang lambot ng plastic. Black Dragon versus Lucifer the End. 3, 2, 1 eh. Superking. Sparking. Boom, boom. Ano naman ako? Okay, Lucifer the End wins. Ito spin, still spin na ang ano natin. Lucifer the End. Okay. 3, 2, 1, that's it. Yo! Let's go! Let's go! Let's go, sir! Let's go! Nice! Panalo. So, salamat po pala sa nanonood ng video na to. So, yung next unbox po, video po natin ay random booster goal ng 23. At, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga future videos natin. Super ano po ito guys,
Superking layer system. So, goodbye mga nagbe-Beyblade at goodbye mga kaBeyBoys.